Hello guys! Dito ako ulit. Nasaan na yung friend ko? Uy, nasa yung asawa? Asawa ba niya yan? Ayun. Sir John, kinidnap mo yung best friend ko. Niligawan ko yan. Ayan! Ay, tulong! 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 Sir John, kinidnap ako. Okay lang yan. Liligtas natin siya. Ito siya. Ito po ang ating holy night. Anong pangalan mo, miss? Po? Anong pangalan mo? Zaira. Zaira, okay. Si Zaira siya magliligtas sa aking girlfriend. Iligtas mo ang girlfriend ko, Zaira. Ayun, nasa masasamang kamay ni Sir Jun. Sinasakal ni Sir Jun. Wala ang karapatang sakalin siya. Ayan po yung lalaki. Ah, pala. Baliktad pala. Ito po yung lalaki. Ito po si Mrs. Ay, dana, sakit ng abs ko. Tumumulikat. Pero kung di yan tape, Ang cute nila, oh. hindi ko mahawakan na ganun. Hello. O na nga, kinagat niya ako kanina eh. Hello. Ma'am Zaira. Ayan sila, ayan sila. Magkasingit din sila, Sir Jun? Magkasing edad ko na. Magkasing edad ko. Kapangin. Pag ano to kasi, isang buwan. Ay shit, baka agatin na naman ako. Hello po. Hello po. Hello. Hi friends. Hi friends. Hi friends. Hi friends. Kate, ang sakit ng kuko ko. Friends. Aray ang hapde, butya. Aray. Nasa laig ko na yan. Shit, atakin niya ako. Putang na. Binibidyo pala talaga eh, no? Buwis mo lang yan. Uy, ba? Dalawa. Ang sama mo. Uy, ba't? Makagatin niyo ano ko? Ito ka. Sama mo. Dito. Si Pupo. Uy, bamapakan. Uy. Si Popo. Uy, nasaan pa? Wait lang. Lima, tingat. Bamapakan. Nasaan na? Ayun. Uy, bamapakan. Taka na, baka mapakan. Pinibidyo mo pa eh. Siyempre, unahin natin video para for the views. Hello po. Hello. Mo si Wiwi. Sir Shin, pagka nakagat ka niyan, magiging siyang, for Barbie? Magiging Barbie siya. Okay, so, Pag si Shin yung kumagat ah. Hello. pagka si Shin yung kumagat, magiging Barbie o Pero pag yung glider yung kumagat kay Shin. magiging siyang glider. Parachute. Aray ko, ang sakit. Sir Jun, pamalaglag. Balik na sila sa... Yun! Mission accomplished si Ma'am Zaira. Nabalik niya yung mga Mga wonder pets. Oo, mga wonder pets niya. Ano masasabi mo sa yung accomplishment? Abuse po. Okay. Abuse. Sir Jun. Pakita yung isa ko pang pet. Asan? Hoy! Mapaviolation ako sa YouTube dito. Gago to. Ayan. Animal cruelty. Animal cruelty. So, ma'am, samahan niyo po kami. Pabarangay natin si Sir Jun.